Senate President Chis Escudero. Nagkanayon magkakasama nga bisan pag magpuno magkakasama kuno ang iyang opisina o daghang magkakasamang makulit ang pirma. Dili ginaw kuno magkakasama siya. Pupatawag og special session para i-convene magkakasama ang Senado o ibasab ang Kongreso aron ang mga kasama himuon kining bitang impeachment court. Dong rin sa straight to the point. Mauna magkakasama ang giluwadan ni Chis Escudero. Bugado ba yan ni si Chis magkakasama, no? Naibaw ba yun ni si Chis magkakasama kung unsay itugot sa balaod kalabutan kini sa impeachment complaint? Oo. Ang kududa ko, magkakasama, si Chis bulihok lang kini bisan pag gina-pressure siya nila ni Coco Pimentel, ang minority leader, nga sige na. Sugdan na nato ang impeachment complaint. Batok-kadto kang Inday Sara Duterte. Ako nagtuo ko magkakasama nga kini si Senate President Chis Escudero. Bulihok lang ni magkakasama sa impeachment complaint batok-kadto kang Inday. Kung magkakasama ang Supreme Court mauna gyud magkakasama mumandar sa iyahan. Nasugdan na ang impeachment complaint. Kaya na ba ito'y petition magkakasamang rabang gipasaka? Diba? Unya, naka-maltikod po siguro ba? Magkakasama si Chis Escudero nga murag unpopular ban kaayo? Ang impeachment complaint murag nakabasa ba? Sa pulsos basa magkakasama ang atong Senate President nga murag di man yun batawag magkakasama nga popular o nga amo ang ipatawag ang Vice Presidente pinagis pagkumbid sa Senado o Kongreso aron magkakasama i-impeach ang Vice Presidente. Dong rin sa straight to the Unya, point. magkakasama, gusto lang, magkakasama nga, kuan ba, kanana ang mangita o kanabitang proteksyon, si Senate President Chis Escudero nga, wa man ko'y mahimo, kay kisugo naman ko sa Korte Suprema. Ako di man yun ako gusto, kakita bitaw mo, kakapila ko sugo ang magkakasama ni Coco Pimentel nga mag-caucus na. Mag-breakfast caucus, magka ng dinner caucus, ano magkakasama magpatawag og special session. Wag yung kumusugot. Kaya, kadungog biya muna ako, no? Sa baliron, kay ipatawag na, gigbandaran naman ko sa Korte Suprema nga, himuon na yun, agya ka ng kanabitang special session or magkakasama i-convene na yun agya Senado o Kongreso aron himuon nga kaning impeachment court. Sabi ako mahimo, Korte Suprema naman na. So, magkakasama, murag kanina nakalikay na, nakakitag hinagiban. Si Chis Escudero, aron magkakasama siya dili tamayon, dili tulusyo sa katawhan Pilipino, kay Supreme Court na magkakasama nagsugo niya. Dong rin sa straight to the point. Pero